Yo! What's up mga tola? Welcome back to my channel. So panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. Oh, may bukas na brown sugar oh. Ang dami ng mga chicks dun ah. Ito panibagong araw is panibagong vlog syempre. Ang gagawin lang natin, pupunta tayo kay ano, kung kilala nyo si Shawarma Boss, yung foreigner na nagtitinda ng shawarma dito. Ayan, si Idol Robert Guzma. Ito, idol natin yan. Meron din siyang vlog. Titignan natin ha. Ito yung foreigner na magaling mag-Tagalog, magaling mag-Kapampangan. Ayan. Didiretso lang tayo rito. Papunta ng Friendship sa tapat ng R&B. Live ban nata yung R&B na yun, no? Ito, balik normal na pala dito rin sa ano, no? Sa may walking street. No, yung ginagawa ang mga to. Hotel America. Ito, medyo makulimlim na naman. Delikado na naman yung ulan. Baka mabasa na naman tayo ulit. Papasyalan natin si Shawarma Boy, ay Shawarma Boss. Eto, dito sa may ano, marami rin mga bukas na bar. Ayan oh. Ito, dami na oh. Di tulad dati no, wala tayong nakikita mga nakabukas na bar diyan. Ngayon, dami na rin oh. Hanggang dito. Ayan o, Legends. Ayan yung mga chicks. Ito na naman yung Clark. May ginagawa sila rito. Laki, taas. Red Planet. Ito, abangan nyo kapag malapit na tayo kay Shawarma Boss. Ito, malapit na tayo kay Shawarma Boss. Sana makita natin. Minsan kasi wala siya eh. Ito na yung ano niya. Sana nandito, please. Ayun, yun lang yung pinakamahirap. Wala siya ngayon. Ayan, si Shawarma Boss. Sarado. Di natin makita. Ayan o, si Robert Guzma. Wala, di natin nakita ngayon. Ito lang sana yung vlog natin ngayon kay ano, Robert Guzma. Kaso hindi natin nadatnan. Saan kaya siya ngayon? Wala siya. Pupunta na ng Friendship to. Baka nagano siya ngayon. Tawag dito, naglakad-lakad. Kasi kahit naglalakad yun, nagla-live siya. So wala, hindi tayo nakapag ano sa kanya. Sayang. Ayan, dito na lang tayo sa may ano, Friendship. Ganun din naman eh. Eto, Friendship na tayo. Halos bukas na rin yung mga sanggipsal dito, no? Ito yung I'm Mark 2. Mayroon din silang isang ano rito, store. Oh, marami rin palang nagtitinda rito turo-turo. Burger King, dati wala yan, ngayon ayos na, meron na ngayon oh. Dito tayo sa Burger King. Ito na, Friendship na. Yung mga maiilig sa mga sangyupsal, maya maya mapupuno yan, mapupuno ng mga sakyan to. Ken Massage. Ayan o. Hindi pa natin makikitang mga yan. Maya maya, napakaganda rito. Mga nakasindi yung mga ilaw. Ay, napakaganda. Maraming salamat sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe,
subscribe na po kayo at huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung bell para updated kayo lagi sa mga video na i-upload ko. Maraming salamat sa inyo. Ito, wala pa ano? Wala pa tayong nakikitang kumakain ng maraming sakyan dito.